is President Marcos. The chief executive challenges Chinese Prime Minister Li Qiang over Beijing's intimidation. On day two of the ASEAN Summit in Laos, Marcos said it is regrettable that the situation in the South China Sea remains tense and unchanged. He added that parties must be earnestly open to seriously managing differences. Marcos also lamented that a concept as basic as self-restraint in disputed waters was not even something shared by everyone. Security analyst Chester Cabalza said it was right and about time for the chief executive to issue such statements against Beijing. I think he is braver enough now to send such statements like that because he has experienced it under his administration. Totoo yun. Actually, madami na nagtatanong. It's President Marcos started off his term as president tough on the China-Philippines issue sa West Philippine Sea. And then somewhat this latter part of this year, parang sabi ng tao, parang medyo lumalamya ang stance niya, di ba? Yung statements niya, calls for calm, for peace, let's not panic. Dati talagang no. We will not give a square inch, di ba? Sabi niya, not even a square centimeter. Atin ito, lumambot bigla. And some said it's possibly because we're taking a look at the election scenario sa US between the Democrats and the Republicans, which will affect the way we use our partnership with the US in the future. Exactly. So yun nga, tama yung sinabi ng security analyst dito na si Chester Cabalza. It's about time. It's about time. And where else will you say that? Di ba yun yung pagkakataon na magkakaharap-harap kayo? Oo, and you have to remember, he's together with other world leaders na kaalyado natin. So at least, marunong si President Marcos in a sense na maglaro. Because di ba sabi niya, if you're on a negotiating table, use the leverage that you have. At that time, he saw some allies behind him. So ito leverage ko. Totoo yan. So yun nga yung sinasabi niya, you cannot separate economic cooperation from political security. Ito sinabi nga daw dito sa closed-door meeting ito, kaya wala pa tayong nakikitang mga transcripts ng speech. Actually, from a somebody lang source yung nagsabi nito. And when they asked President Bongbong Marcos kung ano yung sinabi niya during that meeting, sinabi niya, I think it's better that we wait na lang yung para dun sa chairman kung ilalabas yung pinagmitingan nila. But yun nga, sinasabi niya that we cannot, parang hindi natin, we cannot pretend that everything's A-okay. No, it's not. Diba? Na when in fact there's tension, diba, doon sa West Philippines. But I think this time around, ang gusto nilang ilabas sa anong certain parts of the discussion ng PBBM. It's because if you know, we had a closed door meeting with China months ago. Tapos biglang all of a sudden nag-escalate yung tension. Parang ba may closed door agreement tayo? Bakit nag-escalate? So ang question nila, ano ba pinag-usapan niyo? So during doon sa sa meeting na yan, yesterday, sa ASEAN Summit na to, na meeting na to, ginawa din example o sinabi rin daw allegedly ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga nangyaring incident. Yes. Yung mga water cannoning incident, specifically yung nung August. Tapos you have the flare sa aeroplano, pagtanggal sa daliri ng Navy officer natin. Totoo yan. So yun nga yung sinasabi niya na, di ba, we cannot pretend na okay lahat yung economic front ng alam naman natin na mayroong tension na nangyayari doon sa West Philippine Sea. But we will see kung ano pa yung mga ito mangyayari doon. And on the sideline meeting kasi nagkita rin sila dyan nila Prime Minister Canada, si Justin Trudeau, at pinasalamatan nga daw ni Pangulong Bongbong Marcos itong si Trudeau dahil doon sa suporta na binibigay. And we have long, long-standing relationship with Canada naman. Tapos every time nagkakaroon ng tension or heated encounters sa West Philippine Sea, you will see one of the major leaders na nagsasalita dyan ay ang Canada. Okay. Diba? Sige, ang dami pa pag-uusapan. Okay na? Wala na yung ugat.